The moment that you give your life to the Lord, nagiging target ka ng kaaway. Let me repeat. The moment na mag kang sumunod sa Panginoon, ikaw ay nagiging target ng kaaway. Kasi nung hindi ka pa nagkukumit ng yung sarili, parang walang resistance, parang walang kumukontra sa iyo. But the moment na sinabi mo, from this day forward, ibibigay ko ang buhay ko sa ating Panginoon, napansin niyo ba na parang pahirap ng pahirap kasi nagiging target ka ng kaaway. Kaya nga sabi rin ng scripture, do not surprise when you encounter trouble. In essence, ang sinasabi, pag walang trouble sa buhay mo, mas dun ka masurpresa. -ma kasi pag walang resistance, ibig sabihin, kakampi mo yung jablo. Amen. Kasi kung the moment na ikaw ay nagbibigay at nag-aalay ng buhay mo sa Panginoon, mag-expect ka talaga na may mga trouble na darating sa iyong buhay. Totoo ba mga kapatid? The last time, a few weeks ago when I preached also in this pulpit, mga kapatid, I have reminded you that following Jesus includes blessing. Following Jesus includes miracle. Following Jesus includes breakthrough. But following Jesus also includes pain and suffering. Pag sumunod kay eh, Kristo, hindi tayo na-exempt sa mga sakit at mga suffering na ating pinagdadaanan. Kung kaya't patuloy din tayong pinapaalalahanan ng salita ng Panginoon na kahit masakit, kahit mahirap, you have to keep moving forward, you have to keep serving the Lord, you have to keep on praying, you have to keep on moving. Bakit? Kasi merong magandang destiny na ibinigay at inihanda ang Panginoon sa atin. Magpapatuloy, padayon kahit na hindi madali ang buhay. We will continue and never surrender in spite of the loss in spite of the criticism, in spite, in spite of the challenges and troubles that we face, hinding hindi tayo susuko. We have to display an overcomer attitude katulad ni David na kahit may gulayat sa ating harapan, hindi tayo nagpapatinag. Kasi alam natin na sa kabila ng matinding pagsubok na aking pinagdadaanan, yung pangako ng Diyos ay aking mararanasan. Napansin niyo ba mga kabatid na Especially nung naging kristyano ka, nagdo-double time si Satan para i-discourage ka. At ikaw naman nagpa-discourage ka. Ikaw naman sumuko ka na. At sinabi mo, hihinto na ako, hindi na ako magpapatuloy kasi ano pang sense, what's the point of serving the Lord kung hindi naman pala magiging madali at easy ang aking buhay? At gagawin ni Satan ang lahat, I always say this to you, kung hindi ka niya masusuntok at mapapatulog sa isang suntok, gagawin ni Satan ang lahat para pagurin ka para ikaw na mismo ang sumuko. Ikaw na mismo ang magdesisyon na huminto at sumuko sa iyong buhay. Pero hindi uba ba kayo nagtataka kung bakit parang desperadong desperado si Satan na pabagsakin ka at i-discourage ka? Alam mo, the more na nagiging desperado si Satan na i-discourage ka, mas lalo kang magtaka. Bakit? Ano kaya ang nakikita ni Satan sa future mo na pinipigilan kanyang magpatuloy? Kasi minsan hindi natin makita yung future. Hindi natin makita yung magandang kinabukasan. We don't see the light in the in the other side of the tunnel kaya minsan madali sa ating sumuko. Pero maaaring may nakikita si Satana sa future natin, may nakikita siyang potential na meron sa buhay mo at may nakikita siyang ah, potential sa puso mo na sinasabi ni Satan, kailangan pigilan natin tong si Ruben kasi pag hindi to huminto Magagamit na ng Panginoon to advance God's kingdom. Kaya huwag kang magtataka kung may mga pagsubok na darating sa buhay mo at i-discourage ka ni Satanas kasi meron marahil siyang nakikita na hindi mo nakikita. Even our Lord Jesus Christ have endured sufferings and pain. Do you remember in Luke chapter 22 kung saan ang ating Panginoong Yesus ay nasa Garden of Gethsemane before He was arrested? Nasabi ng scripture, nung si Yesus ay nananalangin sa atin, ang sabi niya sa ama, Father, if it is your will, take this cup, take this sorrow away from me. Kung baga, just by the thought of the sufferings that Jesus is about to go through, Jesus knows He will be humiliated. Alam ni Jesus, duduraan siya. Alam ni Jesus, bubugbugin siya. At yung thought pa lang ng pagdadaanan niya, sabi niya, Lord, the Father, Please take this cup away from me. Take this sorrow away from me. But nevertheless, ang sabi niya, not my will, but yours be done. Sumuko po ba ang ating Panginoong Isus? No. Kahit alam niyang aarestuin siya, kahit alam niyang ipapahiya siya, kahit alam niyang papatayin siya, ang sabi niya, Lord, hindi kalooban ko, hindi convenience ko, Ama, kundi yung kalooban mo ang mangyari sa buhay ko. Bakit mga kapatid, kapag mas matindi ang purpose mo, mas matindi ang pagdadaanan mo. Let me repeat para sa mga hindi narinig. Kapag matindi ang purpose mo, matindi ang pagdadaanan mo. Kapag maganda ang destiny na inilagay ng Lord sa buhay mo, mag-expect ka na matindi rin ang pagdadaanan mo. Alam nyo, hindi aksidente na si Jesus Christ, nung before siya inaresto, ay nasa Garden of Gethsemane. Everybody say, Gethsemane. Ang daming garden pero ba sa Jetsimani? Because Jetsimani means oil press. Oil, everybody say oil press. Oil. Sa Jetsimani kasi dun tumutubo yung maraming olive tree na nagpo-produce ng olive fruit, na nagpo-produce ng olive oil. Amen? So, sa dami-dami ng garden, sa Jetsimani talaga, nang ibig sabihin ay oil press. Kasi maraming olives, na nagbibigay ng maraming olive fruit, na kapag piniga mo, ng olive oil. Ibig sabihin, yung oil lumalabas lang kapag piniga. So kapag may crushing, dun nakikita yung benefits. And Jesus, in essence, was in, in the spiritual realm, was in essence being crushed. Kaya sabi niya, Lord, take this cup away from me. In the garden of Gethsemane, I believe to remind all of you, that if you want the benefit, sometimes you have to be crushed. Mapipiga ka talaga. Naalala niyo si Apostle Paul, no minsan sinabi niya, we are being pressed. Oil pressed. We are being pressed on every side. Naranasan niyo po ba yun, mga kapatid? Okay lang may problema, wag lang sabay-sabay. <laughs> Alam niyo, mga kapatid, kung may secretary lang sana, may secretary ka lang, sasabihin mo, Lord, yung mga problema, magpa-appointment naman. Yung wag naman sabay-sabay. Pero ang, ang realidad ng buhay, mga kapatid, hindi mo maikakalendaryo ang problema. Minsan bigla kang dadalawin yan ng walang, walang sabi-sabi. At minsan kung kailan ka problemado, doon sila nagsasabay-sabay. Kaya ang sabi ni Apostle Paul, hallelujah. Kaya ang sabi ni Apostle Paul, ano eh, sabi niya, Lord, we, uh, sabi niya sa mga Corinthians, we are being pressed on every side. Ibig sabihin, kahit saan ako tumingin, may pressure. Kapag may crushing, dun lumalabas yung anointing. <laughs> kailangan minsan i-crush, kailangan minsan i-press para makita yung benefit. In fact, yung musical instrument tumutunog pag prines. Yung ilaw bumubukas kapag Prines. Kapag may pressure, may effect. Hallelujah. Hindi kaya kaya hindi effective ang buhay mo kasi iniiwasan mo yung pressure? Kasi kung may choice naman, ba't kailangan ko pagdaanan? Iwa, ayoko na, ayoko niyan, pastor. Ang hirap kayong masaktan. Iiya ka, wala kang luha, sisigaw ka, wala kang boses. Pag, ina, pag tinatanong ka, kamusta ka na, okay naman ako. I'm strong. Pero kung gusto mo ng effect minsan talaga may pressure kung gusto mo ng tunog kailangan i-press. Minsan may pressure para lumabas yung anointing kailangan may crushing. So ibig sabihin every time you're being crushed, deliverance is flowing. Every time you're being crushed, something happens in your life. Kaya imbis na iwasan siya ang tinuturo ng Panginoon sa atin sa simbahang ito, imbis ay na ipanalangin natin, Lord, iiwas mo lahat ng pagsubok. Sabihin mo na lang, Lord, kung dadaan yung pagsubok, palakasin mo na lang ako. Bakit? Hindi aksidente na inaatake ka ni Satanas. Intentional siyang ikaw talaga atakihin. Hindi niya inaatake yung kakampi niya. So Satan is not attacking you by surprise. He is and intentionally coming against you and putting pressures on your life. Na minsan ikaw, sabi mo, Lord, ayoko ng pressure sa buhay. But sometimes, in order for you to grow, kailangan talaga may pressure. Kaya nga lang, minsan talaga sabay-sabay. May pressure sa bahay, may pressure sa trabaho. Yung bang, pagod na pagod ka sa trabaho, pag uwi mo ng bahay, gusto mo, relax. Hindi ka pa nakakapasok sa pinto. Ramdam mo na agad ang pressure. Sabi mo sa katabi mo, parang ikaw topic ni pastor. Because Satan is intentionally coming against you and putting pressure on your life. Why? Because Satan wants to crush you. Kaya ang sabi ni, ni Apostle Paul, We thank the Lord for we are being pressed but not crushed. Piniga tayo pero hindi tayo nadurog. Bumagsak tayo pero hindi tayo nawasak. Lumubog tayo pero hindi tayo nalunod. Yan ang gustong i-develop ng Panginoon sa atin. Kaya paulit-ulit sinasabi ng Lord sa atin, magpakatatag kayo. Kasi there will be shakings in your life. There will be challenges in your life. Pero katulad ng pinangako ng Lord sa Psalms, the righteous shall flourish. Ang mga matutuwid mag-flourish sila like a palm tree. Mag-harvest sila sa gitna ng tagutom. May exemption. Ang mga anak ng Panginoon. Hindi tayo exempted sa problema. Pero may special favor ang Panginoon sa atin sa gitna ng mga pagsubok ng ating buhay. Amen. Para pang nag yung katabi mo, parang wala siyang problema, no? Amen? At hindi ko po ito sinasabi sa inyo na parang lata lang na walang laman. Kasi kami ni Jenny mismo, kilala nyo naman si Ate Jenny nyo. asawa ko ng 10 years, ang pinakamagandang babae sa balat ng lupa. Ano ba? Ayan nyo naman yan, di ba? Na bagay na bagay lang sa pinakagwap. Joke. <laughs> Joke lang. <laughs> pag tinitignan nyo yung asawa ko, si Jenny, bet, ko nga saglit lang. Go, go. Kasi may mga, may mga doubters dito sa gitna eh. Nahiya tuloy siya. Pag titignan niyo palang yung asawa ko, hindi mo kan dumaan sa pressure, di ba? Tingin ka dun, sa, tingin ka sa camera, yan. Mukha bang dumaan sa pressure? Hulaan niyo kay ilang taon na to. Maniniwala ba kayo mas matanda pa ako sa kanya? Hindi, mas matanda siya sa akin pala. What's wrong with you? Pastor nyo kami, guys. Amen? Kung titignan nyo si Jenny para hindi dumaan sa pressure, kaya huwag kayo magpapadaya sa mga katabi nyong tad-tad na moisturizer lang. <laughs> Sabi mo sa katabi mo, moisturizer lang ba yan? Amen. bakit mga kapatid? Kasi sa totoo lang, kung, kung titignan mo yung katabi mo ngayon, mas pangit pa sana yan. Kung pagbabasihan yung problema lang, din ang tindi ng problema, pinagdaanan niyan, yung yung eyebag niyan, hanggang bewang na dapat. <laughs> ang tindi na sana, hindi mo na yan maikilala. Pero tignan mo ngayon, very radiant ang muka, parang may glory. Ang Panginoon, bakit? Press but not crush. Pinigap pero hindi nadurog. Amen. Nagpatuloy kasi. O tignan niyo yung mga sumuko, ano nangyari? Kasi, alam niyo mga kapatid, we are so blessed. We are so blessed. Ang mga Kristiyano, we are so blessed because we know something that other people don't. Kaya tayo nakakapagtiis. Kaya nakakapagsimba ka pa rin kahit wala kang pera. Kaya nakakangiti ka pa rin kahit wala kang pangulam. Parang ang dami nag-aimin doon sa pera. Alam mo yan, Mars ha? mamaya pa utang ha. <laughs> Bakit? We know something that other people don't. Alam natin na hindi panghabang buhay ang anumang sakit natin pinagdadaanan. The pressing and the crushing season is not permanent. It's a stage of life. Stage. Nasa stage ako ngayon. Maganda yung stage. Wide shot, please. Maganda yung stage si? Pero hindi ako dito natutulog. Hindi ako dito nagbibihes. Hindi ako dito nakatira. Kahit gaano kaganda yung stage, mamaya bababa ako kasi stage lang yan. And if you know that whatever you are going through, heartbreak, loss, difficulty, challenge, and even criticism, na lahat yan ay stage of life, na hindi ka mamamalagi dyan at hindi yan ang purpose ng Panginoon sa'yo. Kahit nahihirapan ka ngayon, kahit umiiyak ka ngayon, alam mo, bababa ka din. Alam mo, matatapos din ang lahat ng bagay. Even though the enemy seeks to afflict you, even though the enemy wants to destroy you, even though the, the enemy wants to destroy your testimony and destroy your integrity, papahiyain ka ni Satanas, pero alam mo, hindi ito habang buhay. Na kahit mahirap, kahit malaki ang higante sa harapan natin, alam natin that greater is Jesus that is in us than He that is in the world. That in this world, we will experience many troubles, but take heart for Jesus have overcome the world. Sabi mo sa katabi mo, hindi yan abang buhay. Kaya nga sabi ng scripture ulit, balikan natin. For you know that when your faith is being tested, ang endurance mo lumalago na kung dumarating man ang trouble sa iyo of any kind, pumili ka na ng pinakamatinding problema, i-consider mo yan na pure joy. Sapagkat sa pamamagitan ng pagsubok na yan, tumitindi ang yung tolerance, ang endurance mo at determination mo. Mapapansin nyo to mga kapatid, nung bago kang krisyano, ang sabi mo, I have decided to follow Jesus. Ngayon, I am determined to follow Jesus. Nagbabago talaga eh. Kasi minsan hindi sapat yung desisyon eh. Kailangan may determinasyon ka talaga magpatuloy na hindi ka susuko. Kasi walang certain sa mundong ito. Kahit gano'n ka kalusog ngayon. Kahit gano'n karaming pera na meron ka sa bank account. Kahit gano'n karami ang investment mo sa cryptocurrency. Alam niyo yung bagong balita dyan ngayon. Bagsak. Kahit na gano'n katindi ang iyong karir, ang iyong education. Kahit na late ka na sa iyong sariling kalendaryo at agenda. May plano ang Panginoon. Ulitin ko ulit, may plano ang Panginoon. At yung plano ng Panginoon, mas maganda sa plano mo, kapatid. Napansin niyo ba minsan si Lord sa sasadyain talagang editor ka? Pag-aantayin ka talaga? Amen? Hindi dahil brutal ang Diyos, hindi dahil cruel ang Panginoon, katulad ng mga Israelites nung sila'y lumabas sa Egypt, inintensyon ng Lord na hindi sila padaanin sa shortcut. Although may shortcut. Kasi hindi lahat ng short route, right route. Alright? So God intentionally brought them into a longer route. Alam mo kung bakit? Kasi dun sa short route, maraming kalaban. They have been a slave for 400 years. They don't know how to fight. Wala silang coach, wala silang training. It is a disaster kung papadaanin sila ng Lord sa short route. Kaya wag na wag, wag na wag mong pagdududahan ng Panginoon at wag na wag kang bibitaw sa Panginoon porket dinilay ka ng Diyos. Kasi alam ng Diyos na kapag north cut ngayon, mapapahama ka lang. Na minsan may mga sarili tayong plano sa buhay natin na I was supposed to be an accomplished entrepreneur. I was supposed to be married by now. I was supposed to have millions in bank account right now. Ang dami natin mga supposed, supposed. I was supposed to have this. I was supposed to be enjoying the fruits of my labor. I should be in the promised land. And to your surprise, nasaan ka? Wilderness. Pero hindi ibig sabihin, walang malasakit at pakialam ang Panginoon sa'yo. Ibig lang sabihin yan, may nakikita ang Diyos sa future mo na hindi mo nakikita. Because the Lord, sometimes kapag nananalangin ka, Lord, kailangan pa ba talaga to? Saan ah, ba pa abuti bon 35? Alam mo Lord, nung high school ako, dami nang nililigaw sa akin. Crush ng bayan me. Lord niya naman. <laughs> Parang iniiwasan ako ng bayan. <laughs> Katulad ng mga Israelites, no? Nasa wilderness sila. Watch this. They were delayed for decades. Kung wala silang tiwala sa Panginoon, nagkalas-kalas na sila eh. Salamat sa leadership, salamat sa pangako ng Panginoon, at salamat may plano ang Panginoon sa kanila. Kaya kapag na-delayed ka kapatid, ayunbawa kung, lalo ngayon no, sa especially, uh, naalala ko uh, uh, more than a week ago, papunta kaming Bacolod, and supposedly flight namin ay seven, na move kami ng 9 because of the unforeseen circumstances, ang sabi ko lang kay Jenny, okay lang yan. Kasi kung sinadya ng Lord na i-delay tayo, malamang may layo ni ng Panginoon kung bakit. Kung ganun ang mindset mo, hindi ka magagalit eh. Di ba? Kailangan lang i-train mo yung isip mo. Kung na-delay ka, kung hindi siya dumating sa tama sa panahon na inaakala mo, sa panahon na ipinapanalangin mo, Lord, sigurado may plano ka. Because delay is not denial. Hindi porque dinelay ka ng Panginoon, hindi niya na magagamit at hindi niya na ibibigay sa iyo yun. You just have to trust the Lord. Kung may mga delay na dulot ng trials. Kasi ang trials inevitable. FYI lang. Ang mga difficult moments hindi mo maiiwasan. And life can be brutal sometimes. But it doesn't mean nakinalimutan ka na ng Panginoon. Look at this verse in 2 Corinthians chapter 4 verse 1. Just to put this in context, ang mga disciples at that point is in constant pressure life and death situation. Sabi ni Apostle Paul, 2 Corinthians 4, since God has so generously let us in on what He is doing, salamat sa Lord, inalaw niya tayong gawin ang pinapagawa ng Panginoon, we're not about to throw up our hands, hindi tayo susuko, and walk off the job, hindi tayo basta hihinto na lang at tatakas, just because we run into our occasional hard times. Look at this mindset. Look at this mindset. As in, sabi ni Apostle po, alam ko may hirap tayo nararanasan, alam ko may mga pagsubok tayo nararanasan, alam ko may mga taong hindi agree sa atin at gumagawa ng kwento patungkol sa atin kasi gusto nila tayong patayin. In fact, sa mga early church, meron pang mga taong kaaway ni Apostle Paul na nagko-commit hanggat hindi namamatay sa si Apostle Paul, hindi kami kakain. Ganun sila katindi, kadetermined na papatay si Apostle Paul. Pero ano ang sabi ni Apostle Paul? Huwag kayong susuko. Porkit dumaraan tayo sa occasional hard times. <laughs> hindi natin tatakasan ng pagtawag ng Panginoon kasi privilege nga to in the first place. Eh. Akala ba natin pag tayo sa Panginoon, worry-free? Akala ba natin pag naging Christian tayo at naging follower tayo ni Jesus Christ at sineshare natin ang gospel, wala na tayong pagsubok na pagdadaanan? Meron. Pero hindi porkit dumaraan tayo sa occasional problem. I love his mindset. Hindi porke dumadaan tayo sa occasional problem, susuko na tayo. Kasi si Paul din naman na nagsabi nung text na natin, kapag may trouble, opportunity nga yan eh. For great joy and growth. Grabe yun, Pastor. Consider it pure joy when you experience these trials. May cancer ka. Lord, thank you. I consider it pure joy. When you do that? No, we can't seem to understand. Pero yung tinuturo sa atin ng ating Panginoon ngayon, even though you are experiencing problems and trial, consider it pure joy. Kasi kung gusto ka talagang gawin ng Lord na fireproof, talagang idadaan ka niya sa apoy. And that is inevitable. Masasaktan ka talaga. And to be honest with you, I used to believe na lahat ng tao ayaw ng pain. Ayaw nyo ba ng pain? Come, come on somebody. Ayaw nyo po ba ng pain? Mahal nyo pa rin naman ako, di ba? Pero sasabihin ko sa inyo ang totoo, hindi kayo nagsasabi ng totoo. Hindi lahat ng tao ayaw ng pain. Gusto mo ng pain. Basta may purpose. Ang ayaw natin yung pain na walang purpose. Halimbawa, natutulog ka isang araw. Tulog na tulog ka, humihili ka, may tululaway pa. Bigla kang sinampal ng katabi mo. Bigla kang sinampal ng kapatid mo at nagising ka. Anong unang sasabihin mo? Bakit? Di ba? Kasi pag nasasaktan tayo, ang unang tanong natin, bakit? What's the point? Hinahanapan natin dahilan. Ba't mo ko sinaktan? Because sometimes kapag nasasaktan tayo, ang unang tanong kaagad natin, why? Tama. At yung sagot niya dun sa way mo, ang magdidetermine kung magagalit ka ba o hindi. Kasi kapag sinabi niyang, isa prank. o <laughs> oh, sige, isa prank pala. Next time, lagari kita dyan eh. <laughs> Bakit mga kapatid? It depends on the reason why you did it. Tama mga kapatid? Bakit yung mga nanganganak, nasasaktan din naman sila. Amen? Pero nagbubuntis pa rin. Nakalabing dalawa pa nga eh. <laughs> Bakit? Alam nilang masasaktan sila sa ninth month. Pero dahil may rason yung sakit, kayang tiisin. Sabi mo sa katami mo, kaya pala nagtitiis ka, martir ka na nga eh. <laughs> Kasi it's one thing to say, I am in pain. It's another thing to say, I am in pain for a reason. May rason to kung bakit ko pinagdadaanan. Katulad ng mga nanay, pinapabakunahan niyo po ba ang inyong mga anak laban sa tigdas, laban sa kung ano, ano mga sakit? Yes. Pinapaliguan niyo pa po yung anak niyo bago pumunta sa doktor. Binibihisan bago pumunta sa doktor. Alam niyo naman, nasasaktan lang siya ng doktor. At iiyak siya pag in-injectionan siya. Tama? Ikaw pa nga nagpapatahan sa kanya. Okay lang na. Okay lang na. Alam mong masasaktan ka. Alam mo masasaktan yung anak mo. Pero bakit dinadala mo pa rin sa doktor? Because you know that that pain will produce something good. So may I question to you? Again, I will ask you this question. Sino dito ayaw ng Pain. diba it depends. Mas tanggap mo ang pain basta may purpose. Let me repeat. Mas tanggap mo ang pain basta may purpose. Matatanggap mong nawalan ka ng trabaho basta may purpose. Matatanggap mong nalulugi ang negosyo basta may purpose. Mas matatanggap mo nagkakalama. kasi tanong natin Lord what's the point? Kasi hindi tayo exempted sa pain but we know something about the pain that others don't. Kaya kahit mahirap mag-exercise at masakit sa tuhon, masakit sa katawan, exercise ka pa din. Tama po. Nagkakasundo po ba kayo ng mga magkakabarkada na bukas ha, jogging tayo. Alas 4 ng umaga, nandoon na tayo sa Roas Boulevard ha. Jogging tayo. Ba't tatawa kayo? Alam nyo na kasi mangyayari, di ba? 8 o'clock in the morning. Tulog pa lahat. <laughs> Pero sino sa inyo agree mga kapatid? May mga kilala ba kayo nagbabayad pa ng membership fee? Para pumunta sa gym. Alam naman nilang masasaktan sila doon. Yung ibang ang kasama, di ba may kasama ka nga sa bahay, ayaw sumama ng jogging, ano dahilan? Mapapagod lang ako doon. Papawisan lang ako. Magbabayad pa ako. Sasakit lang yung katawang ko kinabukasan. Pero bakit may nag-gym pa din? di, di makarelease sa gym, no? Okay. <laughs> o sino to? May kakilala kayo nagsabi. Sa 2023, diet na ako. Yan. Okay, sa 2023, diet na ako. Okay, may kilala kayo? O ikaw mismo to, no? kay tayo may sa 2023, diet na ako. Tapos, di, sabi mo, hindi ako kakain ng dinner na. Um, <laughs> ang ano ko, ano na lang ako, after six, Okay, ganito lang. IF. IF ako. Intermission fasting. Magsasayaw ka habang fasting. Intermission. Ah, di alam. Intermittent. Come Intermittent fasting. Di ko kakain ng dinner kasi, ano you know, mo? Because alas otso na ng gabi, no? Papat. kumakalam na yung sigmura mo, mo. Sumasakit na yung mo. Uh, may glod pa ba yung grab ko? <laughs> <laughs> Pero bakit mayroong kayang tiisin? kaya mo tiisin because you know that it will produce something good. So the painful experience in your life will remain painful unless you understand na may purpose ang Panginoon sa iyong buhay. Kasi kung alam mo na may satisfaction, alam mo na may reward, alam mo na may accomplishment, titiisin mo. Kasi alam mong hindi ka pinapahirapan ng Panginoon na wala siyang dahilan. Listen to me mga kapatid, God will never waste your pain. He will never do that. Yung mga sakit na naranasan mo at dinaranas mo pa ngayon, hindi sasayangin niya ng Panginoon. Kaya wag na wag kang bibitaw at wag na wag po kayong susuko. Kasi may layunin ng Panginoon. In fact, Apostle Paul have said that again. 2 Corinthians chapter 4, verse 16. So, we're not giving up. Sabi mo, nga sa mo We're not gonna give up. Nothing gonna stop us now. And if this world. <laughs> so we're not giving up. Sabi na possible, look at this. How could we? How could we give up? Even though on the outside it often looks looks like things are falling apart on us. on the inside where God is making a new life, not a day goes by without His unfolding grace. Next verse. These hard times are small potatoes compared to the coming good times. Message translation. The lavish celebration prepared for us. Whoa! Mga maliliit na patatas lang yan, sinasabi niya Apostle po. Lahat ng ating pinagdadaanan, kung ikukumpara mo sa destination natin, walang-wala yan. Tiisin mo! Maganda yung view sa taas. Grabe makapag-encourage yung kasama mo, no? Hirap na hirap na ako, sakit na ng tuwid ko, sakit na ng katawan ko, maganda view sa taas. <laughs> gutom na gutom na ako para magkasya yung medium. Gabi motivation, no? And unfortunately, we are missing our purpose. Hindi natin nakikita ang purpose natin simply because we try to avoid the pain. Iniiwasan natin. But you know what, mga kapatid? If you will just interpret your pain through the lens of God's perspective, na may purpose ang lahat ng pain na ito, that we are not just figuring out what are we going to do with our pain But what are we going to do in our pain? Nakatulad ng sword o ng espada, may heat, may, may init, at may martilyo. They keep on pounding it. Di ba yung mga espada? It looks torture. Pero hindi siya magiging effective kung hindi siya dadaan sa beating. And if you know somebody na effective sa kanyang ministry, dumaan sa matinding beating yan. Kasi hindi hindi ka magiging effective kung hindi ka idadaan ng Lord sa mga beating ng iyong buhay. And I thank the Lord and I'm excited for you na kung hindi ka lang susuko, makikita mo yung fulfillment na lahat ng pangako ng Panginoon sa iyo. Nakakalungkot lang na lahat dadaan sa pain, lahat dadaan sa hirap, pero hindi lahat madidiscover yung purpose. Kaya natin tinuturo kasi I want you to discover And I want you to be reminded, may rason po ang Panginoon kung bakit inaalaw niya na dumaan ka sa pagkawalan ng pera, pagkalugi ng negosyo, pagkawalan ng trabaho, pagkakasakit ng mga anak, pagihirap ng buhay, because God wants you to be stronger than ever. Palakasin ka para sa next season ng iyong buhay. And I'm not trying to be the smartest people here. Kasi pwedeng sinasabi mo, anong karapatan mo magsalita dyan, preacher boy? Ibata e, ka pa. Hindi mo alam yung hirap na pinagdaanan namin. Hindi mo alam ang realidad ng buhay. I'm not trying to be the smartest people in the room. Kasi lahat tayo is trying to reconcile in our minds the meaning of our suffering. So totoo lang, kahit gano'ng kakatanda, yun yung nire-reflect mo, anong meaning nito, Lord? Anong purpose nito? Bata ka o matanda, pareho lang yun. We are trying to find meaning. Sinampal kay. Ang tanong mo, bakit? At kung inalaw ng Panginoon ng mga pagsubok sa iyong buhay, You need God to answer you. Lord, what's the meaning of this? What is the point of all of this? Bakit yung kahit sa isa, isa kong anak, kinuha mo pa? Bakit yung trabaho ko for 25 years na wala pa? Bakit yung mga magulang ko na source of our income at breadwinner, kinuha mo pa? And we cannot seem to understand, why is God allowing all of these things? Mabait naman ako, ako pa yung nagka-cancer. Ako naman yung laging nagsisimba, ako pa yung nahihirapan. Unfair to Lord. Because we're trying to find meaning to our suffering. But let me tell you again, for the second time, the painful experience will remain painful unless you discover may purpose ang Panginoon behind it. Kasi sa totoo lang, kahit kami mga pastor, kung yung preaching lang na makakamahal, alam niyo yun, kung <laughs> Kung ang hanap lang namin sa pagpe-preach ay popularity, hindi namin ituturo yung bagay na nakakapagpasakit. And I often ask myself a question, ano nga ba ang kriteriya ng magandang preaching? Lagi tinatanong yan, ano nga ba ang kriteriya ng magandang preaching? Kapag nakakatawa yung preacher? Kapag well-researched yung teacher? Kapag well-versed siya sa kanyang ginagawa? Well, Maganda kapag yung preacher mo nagpapatawa. Na hindi naman comedian na. Papunta na tayo d'yon in just a few moments. <laughs> okay na ang preacher ay well-researched. Maganda na ang preacher ay well-versed. Pero a great message is not about how funny the preacher is. If he is preaching the truth, that is a great message. But most of the time, truth hurts Masakit ang katotohanan. Kasi madalas kaya masakit ang katotohanan kasi matagal ka na nagsisinungaling sa sarili mo. Kahit alam mo man naman, you're trying to convince yourself that you're, you're doing a great job, that God is with you in all of that, and God is with you. But God will not tolerate you doing the wrong things because he wants better things in your life. That what he has started in your life, gustong ng Lord tapusin. Huwag mo namang Huwag mo namang sukuan ngayon. Kasi si Lord nga may plano siya. Ang sabi niya sa atin, di ba? He who began a great work in you shall put it into completion. Gusto ng Lord matapos mo. Gusto ng Lord makarating ka sa finish line. Again, let me repeat. Hindi nakarating sa finish line, pero, pero stressed out finished. Hindi survived finish. Hindi yung nakasurvive lang pero pagod. Kundi natapos mo, at alam mong kasama mo ang Panginoon, meron kang joy at merong kang peace. In fact, hindi pinagpala yung dumaraan sa pagsubok. Ang pinagpala yung nagtitiis kahit may pagsubok. Amen. Bible verse, James 1.12 Blessed is the man who perseveres under trial. Because when he stood the test, tingnan nyo, kapag napagtagumpay, ibig sabihin, kapag natiis niya, Kapag na-survive niya, everybody read this, he will receive the crown of life that God has promised to those who love Him. May pangako eh. May corona. So kahit, kahit nakabagsa ka ngayon, pwede ka pang tumayo. Si Fernando po Jr. nga, ilang beses bumagsak, nanalo pa eh. At lagi itong sinasabi ng tatay ko, yung bida, nagugulpi talaga sa simula. Pero kaya siya bida, tumatay siya. <laughs> Naalala niyo si Fernando po, nakadapa na yung ganyan, di ba? Wala, patay na. Eh, dati pa naman, nung panahon noon, pag namatay si Fernando po, may may nagpapatayan din sa labas. Hindi nila matanggap na namatay si FPJ. Hindi ko alam kung naabutan niyo yung era na yon. Talagang mga tao, lab na lab si FPJ, hindi siya pwedeng mamatay sa pelikula. Kasi makakapatay din sila. Pag <laughs> eh, si FPJ, madalas siya yung Google Pin. Eh, kilala niyo naman si FPJ, lagi nakajakit kahit mainit eh. Pansin nyo ba? Naka-longsip, tapos pawis na pawis na dito, di ba? Pawis na pawis, babagsak siyang ganun. Magkakaroon ng dramatic music. Kala mo, talo na siya eh. Tapos biglang magpa-flashback. Flashback. Lahat ng mga anak niya, kung paano sila naghirap noon, mga pamilya nila, all of a sudden, pagkatapos ng flashback, biglang magigising si Fernando Poe Jr. na meron siyang panibagong lakas na sasabihin mo, isang suntok lang pala kay Patikito Diaz, talo na siya, kanina pa siya nag-google ganun lang pala kabilis. Bakit? Dahil may naalala siya, may ipinaalala sa kanya, nagkaroon siya ng panibagong lakas. Yung sometimes, kaya tayo sukong-suko, hindi natin maalala. Kailangan mo ng flashback na lahat ng bagay na tinulungan ka ng Panginoon, lahat ng sakit na pinagaling ng Panginoon, lahat ng mga pintu ang binuksan ng Panginoon. Mga panahong hindi ka na kayo makakain pero pinakain kayo ng Panginoon. Mga panahong muntik na kayo maghiwalay pero kayo pa rin ngayon. And when you start to remember what everything has done in your life, and when you stood the test, as sabi ng scripture, you will receive the crown of life. Kung baga lahat na again sa'yo, pero naipagpatuloy mo pa, nakasurvive ka pa din. At huwag na huwag mong uhusgahan ang buhay mo base sa season na meron ka ngayon. And I will call the worship team right now to help me out in this. There is a story in the scripture, and I will close with this, at Genesis 35. This is about the story of Jacob and Rachel, love story nilang dalawa. Actually, kung hindi nyo pa nabasa yung love story ni Jacob Rachel, yung love triangle nila ni Leah, yung love triangle na tatlo, I recommend you to read this. It's a beautiful story. Alam natin, mga kapatid, na si Jacob ay napang-asawa si Rachel at si Rachel ay nagkaroon ng anak in spite na nung una siya ibaog baog. At ang kanyang napanganak, isa sa mga naging anak ni race, ni Jacob kay Rachel ay yung pinakabunso si Benjamin. Pero there is something something that happened nung pinapanganak si Benjamin that I want to show you because we are doing this a lot. Look at this. Ang sabi ng verse 16. Are you here? Leaving Bethel, Jacob and his clan moved towards Ephrath. But Rachel went into labor while they were still some distance away. Watch this. Her labor pains were intense. So nung pinapanganak niya yung kanyang bunsong anak, ang tindi nung kanyang nararamdamang sakit. Verse 17. After a very hard delivery, the midwife finally exclaimed, Don't be afraid! You have another son. Verse 18. Rachel was about to die. But with her last breath, by the way, si Rachel namatay at this point. With her last breath, pinangalala niya yung anak niya bago siya mamatay. Binoni! Nang ibig sabihin, son of sorrow. But the baby's father, however, called him Benjamin which means son of the right hand. So, context. Nanganganak si Rachel, sobrang hirap ng kanyang pain, ang naipangalan niya sa anak niya, Benoni. Nang ibig sabihin, anak sa hirap. Imagine niyo, mamamatay na lang siya, anak sa hirap! yung pangalan mo. Pero buti nandun si Jacob. Vinito niya kagad, no, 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 no. Hindi siya Benoni. Alam kong nahirapan ka. Pero hindi mo siya pwedeng pangalan anak sa hirap. Kasi madalas tayo, pinapangalanan natin yung ating buhay at nagkukonklude tayo sa buhay natin based on our present circumstance. <laughs> hindi porket nahirapan ka sa isang season, hirap ang buhay. Kaya sabi niya, no, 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 hindi Benoni, ang pangalan mo sa kanya, Benjamin. Everybody say Benjamin. Anong ibig sabihin? Son of the right hand. Kasi si Rachel, pinangalan niya yung kanyang anak in the season of her pain. In the season of her suffering. And sometimes people will name names on you based on your present circumstances. Na dahil bumagsak ka noon, ang tawag sa'yo, bobo. Na dahil nahirapan kayo noon, ang tawag sa inyo mahirap. Na dahil may sakit kayo noon, ang tawag sa'yo, mahirap. Pero do not allow anybody to name names on you based on your present circumstance. <laughs> Hindi porket bumagsak ka, bobo ka na. Gawain ni Satan 'yan. The Satan will name you based on your struggle. Satan will name you based on your sin. Satan will name you based on the opinion of other people and based on your history. Pero hindi porket mahirap ang season na ito magiging mahirap ka na forever. Ah. In fact, even Jesus Jesus. Ang ibig sabihin, savior. Nung ipinirin office na yung panganganak ni Jesus kay Mary, ang sabi niya, you, you, would call him Jesus because he's going to save the world. Yeshua. Yesu. Joshua. Pangalan mo sa kanya, Jesus. Because he's going to be the savior of the world. Question. Nung pinanganak si Jesus, dahil siya ang savior of the world, ano yung na-expect nyo? Dapat may armor siya. Dapat may espada siya. Asan ang palasyo niya kung siya talaga ang king of kings? Asan ang kanyang trono kung siya talaga ang king of kings? Kung papangalanan lang si Jesus based on that season, hindi siya karapat dapat tawagin Jesus. And I say that with all humility. But Jesus was named, not based on his present condition or based on his history. Jesus was named based on his destiny. Amen. Hindi ko makita ngayon, pero alam kong this baby will be the savior of the world. So I'm not naming him based on his history. I'm naming him based on his destiny. And sometimes you you are always frustrated, madalas kang disappointed, madalas kang malungkot, kasi tinawag ka nila ng iba't-ibang mga pangalan based on what you are going through right now. But this is a good news for each and every one of us. Do not allow somebody to name you based on your present circumstances. Katulad ni Jacob, Israel, pwede mong i-vito yan. No! Hindi siya son of sorrow. Siya ay son of the right hand. Bakit? Mahirap ngayon, pero hindi ibig sabihin abang buhay yan. Romans 8.18 I consider that our present suffering are not worth comparing with the glory that will be revealed in us. Kung ang uusgahan mo lang ay yung present suffering, susuko ka na. Kung ang pag-uusgahan mo lang yung present circumstance, magat marami kang ipapangalan sa iyong sarili. Katulad ko, pinangalan ng alien, mongoloid, pamilya ng mga sore eyes, sinabi ang walang mararating, walang talent, tamad, walang future. Pero maraming salamat sa Panginoon. Stephen, Amen, is called, kahit na sinabihan nila ng mali noon, kahit hindi pinaniwalaan noon, salamat sa Lord, meron siya magandang destiny na ibinigay sa bawat isa. At alam kong ganun din sa iyo, may purpose ang Panginoon sa iyo. Gagawin ni Satan ang lahat para sumuko ka. Gagawin ang lahat ni Satan para makrush ka. Gagawin ni Satan ang lahat to break you. Pero God allowed you to go through that. Listen to me. God allowed you to go through that not to break you, but to make you flexible. To make you flexible. So that whatever pain that you will go through in the next season of your life, Lagi mong papaalala sa iyong sarili, hindi na so ang Diyos sa lahat ng pinagdadaanan ko. At kapag nahihirapan ako, sasabihin ng Lord, Oops, sorry, No, God is not surprised with what you are going through right now. In fact, every trial that you faced, every challenges that you faced, every problems that you have encountered, is a setup for growth. It's a setup for promotion. <laughs> I, I, I live in this world long enough to realize Nammaramin promotion, a package of pain. So it's your choice. I believe with all my heart that pain will make you better, not bitter. Pain will bring you closer, not further away from the Lord. God will bring you higher, not lower. God will make you stronger, not weaker, when you encounter various problems. Because God Himself said in His Word, weeping may endure for a night but joy comes in the morning <laughs> the lord is my light and my salvation whom shall i fear the lord is my shepherd i shall not want when i walk through the valley of the shadow of death i should not be afraid for god is with me blessings and mercy shall follow me all the days of my life and I shall dwell in the house of the Lord forever. The Lord is my refuge and my strength, the very present help in times of trouble. So friends and family, I don't know about you, I love our worship team, I love our worship leaders, but to be honest with you, I don't need a worship leader to uh, uh, encourage me to thank the Lord. Because just thinking about the great things that God has done in my life, kahit worship leader, I'm going to thank God for everything that He has done. Hindi ko kailangan ng bagong kotse para magpasalamat sa Panginoon. Hindi ko kailangan ng magarang bahay para magpasalamat sa Panginoon. Hindi ko kailangan ng milyon sa bank account para magpasalamat sa Panginoon because even the breath that I breathe is already a blessing that comes from the Lord. And He is a good God. He is amazing. So Lord, maraming salamat for you are not wasting our pain na may rason ang Lord sa lahat ng bagay na iyong pinagdadaanan. So anumang bagay na pinagdaanan mo in the past, Don't ever think that your best days are behind you because the best, best days of your life are always in front of you. God is always there preparing something good in advance for you. Just remember, God has a purpose for your pain. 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 For your pain. Everybody say that with me. God has a purpose. for my pain. Ano mang sakit na nararamdaman ko, may purpose ang Panginoon. Ano mang hirap na pinagdadaanan ko, may purpose ang Panginoon. Hindi hinayaan ng Lord na dumaan sa hirap ang aming pamilya for, for na walang dahilan. May rason ang Panginoon kung ba't niya inalaw ito sa amin. Because God has always have a purpose for my pain. Sobrang hirap na kasi, Pastor. Hindi ko alam, parang feeling ko, mawawasak na ako. Eh, paano kung nawasak ako? Well, kung mawasa ka man, God will fix you. Paano kung mag-crush ako, Pastor? Well, kung mag-crush ka man, God will build you up. When you're down, God will lift you up. When you are in trouble, God will help you out. When you are broken, God can make you whole. He will.